Pero salamat may gabi kanato tanan. Okay, so nansog ka sa atong kasaulugan. Nini atong Santos Kamisa para sa atong mga suki. Simba online sa kasaulugan sa Eucharistia. Nga ito makitaan, dili lang din sa Pilipinas, hasta sa dito sa gawas. Para ilang may bawat, ang karoon nag-birthday si Connie. Maraming salamatan yun ang ginawa. Teka lang ang ginawa, usap ka, masipang pakpak. Okay, perfect. Gamang topics, doktora, nombra. Excited. Ang muna, no, kung kabantay mo, kadaw sa natunan, ito yung mga tumong sa ito kinabuhin. Kamu diya, kumusta naman? Labi na ka itong mga paluya, bantod karon. Kay GCQ man. No? So, mamaya meaning sa GCQ, no? GCQ, no? Ang gugma sa chicks, quiet lang. Ano ba, magyaw-yaw, no? Kaya nalagay sila friends, pero wag sila yung boyfriend. Pero sakti lang, ha? Yan, kanausan na ito, kung kabantay mo na ito yung mga hilig, ha? Labi na ang hilig sa mga hayop, ha? So, liban diri ang ilang mga hilig, kwaknik. Kaya nga naman, nagdagkugig. Ang basad ka, nag-ok-ok, nga naman, kung matumban, masyagit ang magkatulog. Kasi iwan ka, nagparot, kaya makasurti, no? Dito yung sa kaparot, nga gikan sa ka nightclub, gipalit sa kababae. Yan, gihatag siyang kumpare, no? So, paghatonan nga dito sa balay, gidawat sa kumpare, nga nagparot, oy, bago na saan nga bugaw. Niso lang anak nga laki siya, oy, bago na saan nga waiter. Niso lang anak nga babae siya, oy, bago na saan nga cashier. Niso lang ang lalaki, ang banas babae siya, oh, maulad po ng customer. Kaya kirmi rin siya dito mato sa nightclub. O nang inanagin ba, no? Nasa iyo ba, no? Ang ilang mga hilig ka ng mga butterfly. Nasa tayo butterfly, nisod. Ningon siya, ay nafilati. Kaya basig ka lang na si mong lula, di bisita. Pilan pa magtuo-tuo, no? Kaya mo ningon pagkalisod yun, no? Nasa iyo ba ng ilang mga hilig, baboy. Lamir mo lang baboy, kaya tambok na kusgan pa. Nga naman, kaya di man sila mukhaon kung dili nila sawaan. Ano naman nugit pastila, no? Nasa iyo ba na ilang hayop, ilipante. So sabi ako kay ilipante. Naglibog ang mga hayop sa zoo, kung saan na papatumba. Giguwa ang liyon, gipakpak, wag yung matumba eh. Giguwa ang bitin, gibikusan, wag yung matumba eh. Ang gamay rin ng hulmigas, may nagkapatumba. Nga naman, isuksok siya dito sa dunggan, hunghong siya sa ilipante. Magdus ko, ikaw ang amahan. Mas direct mo yan. Muna pagkalusod yun. Ako ba sa din ang ganahan ang iro? Nga naman, kaya it's supposed to be the man's best friend. Nito kayo nang iliguli sa bana, masugat ang iro, wow-aw, niya ang asawa, makuha sa sapatos. Pero ano kayo, mapulaan na, mabali. Ang iro na yung makuha sa sapatos, ang asawa na may magyaw-yaw. Pero kabalo mo nga sa unang panahon, ang iro mo na pinakaubos sa tanan ng mga hayop. Mawala nga sa ebanghelyo karon dahil sa kababae, nagakanaan nga nangayo kang Isus ang tabang, no? Iyang giingnan nga dun ang akong mga anak ang ilang mga pagkaon amo ba ihatag sa mga iro. Wala po sa mga among babae gitawag o gipakasama niya nga sama sa usa ka iro. Kaya nga naman usa siya ka kanaan na woman, ha? Nga kaya mga Jews at mga kanaan na hindi magyun sila magkadool. Kaya lain man sila pagtuon, lain sila reliyon, no? Sugad ba sa una, ha? Sa Old Testament, no? Nga din ang mga Israelita ilang promised land ang Kanaan. Umuna yung pag-adto nila, mag-away, hanto na ilang panag-away, hanto, karong ilagay ang Gypsy para so, hindi sila magkadoon. Muna mga foreigner, o dili nila karelihiyon, tawgo nila mga iro, grabe, no? Mawagta ng usahay ng mga iro, hindi kita naon kung mag-away na ba, no? Nag-away bitaw ng mga iro, no? Kaya ilang pansyon sa kamananap, no? Tulog ka country, gipada sa US ang Doberman, lupig. Gipada sa German ang German Shepherd, lupig. Gipada sa Pilipinas silang iro, lupig ang kontra. Sabi ng irong iba sa Pilipinas, irong buang. Karan di mo daog. Kaya rin ang pagkalisod ba, no? Pero mo na nga ito, magkitaan nga mong babae. Ang sabi ng buwan, doon na siya gipangayo kang Isus. Isus, huwag niya tabda, pero din ba, no? Doon na siya ito yung tumong. Kaya gisukod ang pagtuo sa maunga babae. Mo na babae na pursigid yun na. O yung giingnan, bisan na naunta o ang mungho nga matakak. Gikan sa inyong lamisa, pwede man kanon sa iro. So, sabot na ngayon sa pisag gamay na lang ang tabang kang Isus, diya siya pagpadayag sa kadako sa iyang pagtuho. Ano kung mo-reason out yun da, ako man yung makuha ang atong tuyo of the mong, di ba? Kabantay mo anang sa itong kinabuhi, na? Sa mga butang, mga pangutana, nga mutultol na ito sa tubag. Sama panalitan, no? Mas madunay pangutana,
Yang atong tubag mo to'y bag identify sa usa-sad katubag atong gusto. Panalitan sa sudan. No? Kung sa itong sudan karon, parehas ra na kung doon na kay tiksan, ya dili man mo reply so sa imong buhaton. Tawgi. Sa tawgi ang sudan. Okay, parehas sana sa prutas. Kung Tagalog ang moingon, no? Ay hindi window yan. Yan, door yan. Sa door yan. No? Parehas sa sports, di ba? Hoy, kaligo na. Kaya nga naman, bullying na kay ka. Manigapad ka sa bullying ba? Managapagkalisod yun, no? Ay nana sa tuntag sa tag sa kinabuhi ba? Doon na kita itumong, no? Mauna, makita na ito, kag-ingon ni Jesus, dili isa pa yan kung kinsa unsa ka. Kaya ang langit, abli para sa tanan. Dili ang atong relihiyon, may makapasunod nato sa langit, kung dili ang atong tagsa-tagsa kan kinuhatan. Kaya dili mo sara ang langit, ni bisan kinsa. Mo dito man sa katao, no? Niadto siya nga mo, sir. So man, ang imong mall ba, nga imong gi-invest na imong 15 million, sarado na sama sa uban nga mga tindahan turon siya. Sarado na nga naman, kay gabiin naman. Kaya gisipot lang, ha? Mga nanginana rin sa itong kinabuhi, ha? Kaya kung ito makita sa may gibuhat sa babae, ang iya gipangayo kay Jesus actually usa ka pag-ampo. Kaya ito mga unta, kaya di pag-ampo, madlungon to sa ito magginikanan. Hoy, pag-ampo mo, mura mong nangaon nga mga iro. Kaya mga iro, di mo na mag-ampo, pero kita kung mag-ampo ta, wow, no? Huwag mo na gibuhat sa babae, no? Muna kung makuha din na ito, ang sa kabutang, pinagi sa itong hugot ka pag-ampo. Kung saan kaya sakto nga pag-ampo, dali dali, barato pa, ha? Sa pagi, piso ra, P-I-S-O. Nga kung mag-ampo ta, mo ni nga ito buhato, dapat kabutang P-I-S-O. Sa mga letter P, we should persevere. Tanawa ang babae, gidit man Jesus, pero badayon gihapon siya. Wow. Mo na sa itong kinabuhi, kung sige itong pursige, magkampot yun nato ato yung pagayo, no? Karoon ang liquor ban man, pero asus pag-ingon na, yalaw na, sa dakan ka na malit. Saan na ramas dakan mong palit, i-promote pag yun nila produkto. Wow, kabawa mo, kadaghan ka rin namalit sa Emperador Light. Naman kay tampal ng siya sa virus. Dahil sa meaning sa Emperador, A-M-P-E-R-A-D-O-R, Emperador Light. Ano ba yung light na? Masama ng A, epektibo. M, medisina. P, para sa E, epidemic. Noon sa pa, sa A, rayuma. A, arthritis. D, diabetes. O, osteoporosis. O, R, rashes. Muna naman yung light. Muna na L-I-G-H-T. L, laging. E, inumin. G, gabi. H, hapon. T, tanghali. So, maraming promote. Yun o, grabe. Letter I, we should insist. Sa lagi balibara ng babae, siya nga, bisag mo na lang mo ihatag ka na po na. So, inana sa rin sa itong tag-sa kinabuhi, ha? Nga, letter S, ang sama ng letter S. When we pray, we should have our own share. Gusto ko may mga abogado, gusto ko may mga doktora. Yan, wag ka eskwela. So, mo share, juga kabatay mo sa babae, sa yung gibuhat, niluhot. Hari ka kita kag Isus kun unsa siya sa iyang pagpaubos. Mo na sa pag-eskwela, kaya ba to juta para mulampos, no? Pero sa katao, no? Wala gyud si tutor, may review nakapasa siya sa test. Sa test, COVID test. Positive pa. Pero man gyud sing ano kaya na gyud. Mo na letter O, we have to overcome whatever obstacles. Mo din lang king ano, a winner never quits and a quitter never wins. Kaya mo na siya sa itong kinabuhi. Mao na nga mong babae yan lang kung kaya nga naman iya sa exercise ang iyang faith. Ningon si Jesus, wow, woman, what a faith you have. Kaya ni-believe si Jesus. Kaya mo sa itong pagtuong nga atong exercise ang atong faith. Kaya atong faith mo sa nag-muscle. Kaya kung imong exercise, mapalig-on. So sa pagi, pinagi sa gugma. Kaya di po sa babae, hindi ko ito siya gugma sa iyang anak. Muna nga atong gugma po nila pag-exercise atong pagtuo na may gugma ta sa atong isikataw. Na may iba diri, madong may gugma. Parang si Kuni ba? Yan naman, kaya gugma ko na marang mathematics. Kaya addition, subtraction, multiplication.
nasa'y division. No? Kaya ang gugma ko, no, marag addition. No? Sa man, addition of problems. Yan sa may subtraction of money. Sa may multiplication of enemies. Yan di division of friends. Kaya dala mo gigugma. Kung na yung ito mo. Pero ang Diyos naglantaw. Sa ato ginabuhi, kung ato na ni buhaton, nagkita mo, pursige sa itong mga pag-ampo, madawat yun natin itong ipangayo, ha? Sa way paglantaw, ang ato magkalisod, lumalabay. So, mga ito yan po sa itong misa karon, ha? Naunta, Lord, every day, let my faith increase, no? Aron sa akong kinabuhi, mag-increasean, ang mga grasya mo na dawat, maging ang mga grasya na magapalikon sa akong pagtuo, pagkikuma. Amen. Please all stand and let us now pray the Apostles' Creed. All together.